Sunday everyone, it's me Jolly, ang Ilonggang Guwapa. Ayan. So, for today's video guys, so, nagbabala kami ng sister ko na si Baby na na mag-surprise kay mama at saka kay lola and then kay tita. So, yun nga, nakahimos na ko no kay para ready na naman. Kay wala gid sila idea guys kay Mother's Day. So pang wala gid naman sila gin-greet or something. Wala gid. So nang luya ba nang luya. So tanaw-ta kang gumang luya pa kay may surprise kami no. So gasakit iyang tiil ga pamanyo sa sang pikasin kay sa kapoy siguro sa umbra no. So deserve nila nga i-surprise kay syempre ang mama nang isa lang gina siya no. So mas better na i-surprise na sila adlaw-adlaw, hindi lang sa Mother's Day no. So kita-kits mamaya kung ano ang hitabo karon kay Badchag gud ba hibi gini siguro ba. So see you. Kakaroon simple lang na bouquet guys, pero ang laman niya it's a DD6 Dynamic Duo from Front Row International. Ayan. So, kung makita niyo, no? So, nag-arrange niya siya ng 2,000 pesos. Pero, doesn't matter. Charot. So, ari guys, oh. 86 Dynamic Duo. So, doon niya ginapangayisakan, guys. Makeup ni siya. Ay, hindi man siya totally na makeup. From foundation na concealer siya, no? So, ibutan tandali sa iyang, shade of 00. So, if gusto nyo umorder, just contact me. Comment down below lang. Kay nagabenta po ako nito, guys. So, ito yung bouquet natin. So, simple lang, diba? Pero at least simple. Basta naghatag mo. So, are. Yan. Tapos, 500 cash sa mga ko na si Baby. B! So, wala siya kabalo, guys. Tapos, sakit-pakit lawas niya. Kaya nga tiil. So, nagaano siya, nagapanamo sa isang lampo. Ayan. Kailangan mag-mask. Wait lang, guys. Tara! Wala siya kabalo. Nasa mag-iwi. Mas mo eh. Ayan. So, here we go. Ayok. Naglakad pa to, nagdalong pa to order. Ikaw na. Ako ma-video. Ja! Ja! Suji! Dari mana? Subong na gani kay malakat ka na dito. Sino may tanong? Wala. Wala ba dito? Gaga. Ito ka mo sa likod lagi. Dali, ana. May dyan, dito sa piyak. Shh! Uy, dito sa piyak. Tapos ikaw, dito ka, sunod kay, Bibi, video ka na. Dali lang. Uy, moklo. Hindi Uy, ikaw, video ka. Sunda si Nunay, tapos ako dali ko sa piyak. Sige na, dali Sige na. Ay, ate, may mabaka na. Oh, ibalik yan ito. Si Jojo. Galang nakat na. Tara na.
siya. Salamat! Baboy! Ano ni may unod di wala. Kiss ko mo. Yan. Gibi ko. Imbis na siya mag-gibi. Wala lang. Happy na siya. Parang mula-mula ko. Bingit-bingit, abi mo. Pero malakatamay kami kila Lola. So, namaksa isang ano dito, isang bulak no. Kay cute man siya. Ayan. Kaya wala na tayo magbakal kasi isang bouquet kay may lakta na dito. Bida na bi. Gani. Ha? Wala siya. Drive? Wala tao. Butang ka na guys sa ano, sa U-box para hindi makita. Be! Dali na! Ito kami malakat. Hello! Syunga. Lihat gini nga ba? Ito nga, abi, kay anong isang kantin dag mo. Ayun, ano? Hindi ka nanay? Oo. Kay ano na lang na kantin day ka na. Dito na ka nakatiri ah. Doon na kantin day ara doon. Dito Ate, wag ate yan! Hindi naman ko. Bingit-bingit yung dabi. Wala lang. Pagsiyanta na si Lola Dri. Oh, kasing gamay lang. Gamay ng flower. Hi. Na-touch yan daw. Bastos. Ha? Nangawat kami. Ano ato bebe?
Tagin na. Excuse me. Naligo siya. Hi, Inday! Ba't di, Day? Hindi siya malaga. Pabli! Dulong? Dulong? Dulong man. Parang lang. Mabalas. Ari ko sabong sa balay ni Lola. Ayan. Si Lolo ko. Kay si Lola daw na mas on pa daw siya. So, tandaan na yun. Kaya wala siya idea guys nga. May surprise kami sa iya. So, wala-talat lang kita. Doon siya kabate. Wow, santol. Sana all. Wala siya idea guys. So, grabe guys. Mahibig siya as in. Palagsa ko lang niya siya ginahingo. So, isa karon nga na kay. Eh, kato. Hindi ah. Eh? Huwag kang simba, Nay. Ha? Bawa po guro tayo na. Happy Mother's Day, Nay. Ha? May gift lang kami gamay sa mo. Ha? Ano gani nga ba? Sa bunga? Nay? Lipat ka? Ano ni? Perfume. Ay, bo. Hi ka. Uy, open mo ay. Basi hindi mo gusto. Ariyo. Simutan mo. Umot mo na. Ito, mato, mahu. Ito. Yung una? Ano na? Wala lang. Abriha ay. Ano eh? Abriha na, be. Ano mo simutan niya? Umot mo na. Umot? Tot mo ni? Ha? Otot ni Day? Umot na ako may okasyon eh. Pa-perfume ka. Para umot, di ba Day? Ay, ikaw din. Bye-bye. Maybe. Ay, on. Wag ko Day. Wala namin isang ano oh. Magic Rose oh. Ganit, plus natin ang lang. Anak ko, ang kami. Dapat doon kainit ah. Isa lang ako, wala. Namit na dito. May swimming pool Day mo. Di ba natin itong nasa nga kanta din. Ano pa na? Wala pa ng mga bulak ba? Oo. Init pa na din no. Oh, sino ginamon dali Day? Ha?